Hindi, mamaya. Pero ka, pero. Ha? Ano kinarami mo? Sa inyo. Yan ang tawag. Binirya ha? Kasi ako,
Kailan pero ka naman sa lalaki? Masali ko yung mga equal share. Saan? Kotse? Equal share ba ito? Iyo. Hindi na pinakulong ba? Ito nga ako na pinaan. Iya, lang. Officer 1, how can I help you?
Wala man.
Xerox copy na ninata. Colored yan. Pero pa ako. Yan na yung colored. Yung cellphone niya, ito ang lupa sana. Ito ang lupa sana. Ang sura. Sabi din ba yan? Bigyan mo siya sa to. Kapag nagsanggap na ako na. Masundo mo siya na siya. Okay na. Sige na. Salamat po.
October? Dili, magat mo, dili, ano, October, ano, 29?
minutes lang niya.
Ayan naman po. Ayan naman po lang. Ayan naman po natin. Maingay.
Hello, hello. Malaga.
Nagising ka na mo, nagising ka na mo. Balik na ako mo. Hello. Hindi naman yung ano mas nakapit. Sa barn.
Wait, nakatanga ka. Wala ka dyan nakaalis ko. Tama ko na. Wala ka ng pwede. Wala kang picture mo dyan. Wala ko ng picture. Nag-ano ang picture? Ayun na, tama na ako. Masin ako. Garap, may nag-stay. Ayan. Oh! Likod mo. Apa ba? Garap na ako. Abin ko bagsak.
Nakuha ko na lang siya, guys. Ayan na yan, guys. Ano ang kukuha guys? Hey guys, welcome to my playfield. Uy, mawala. Oo, gawin na ito. Baka ko na ini. Ano pa gamit mo? Ulit at di ko ano ba the part of the eh ko, nakatulong na ini. Nakatulong sa mahal. Pero tumakal di ka no. Huwag kang babalik ng may busang walang laman, ha? Hindi ba? Kung bakit mo ko, ano yung magkakurangan? Ilan pa ang mga kasama? Ilan pa? Ito ko nagpulot ako nga, hindi magkakulong pa nagpulot ako nga. Sayang na. Aligat. Ano na namin ang lahat? Uy, makuha sa kuya trial. Makuha trial. Wow. Ako tayong mali. Kaso may kasakain. May lalaki na ako sa'yo. May lalaki na ako. May lalaki na ako. May lalaki na ako. May babae pa ako. May babae pa. Napakabilis na po na naman. Maros na speak mo ako.
Ôi trời ơi, trời ơi. Ôi trời ơi, trời ơi. Makanya bagi kenapa yang kayak itu, kulit ko na ba to? Kulit ko na ba to? Kulit ko na ba to? Kaya ito. Uy, ano ba ito ba? Ano ba ba? Huwag ka na ito ba? Ano dito? Huwag mo ba yung ako? Huwag ka na ba? Ito matulog ko lang lang na yun. Ano na? Ano na? Ano na? Huwag mo nga. Kasi ito, huwag mo ba yung ano na? Lalaki lang kayo. Ano na? Hindi ako mapipigil. Kasi lalaki na ako. Pagkatao. Ano na? Huwag ka na ba? Kakabalik Ano ako. nga? Balik nga na ako. Balik nga ako. Ano na ba? Hey! Tatay! Tatay! Today, Tatay! lalaki ako. Gusto. Nakamaunga! Angas, angas. Angas, ang lalaki ko to. Bali lang ako. Kasi mali ang liwa. Kaya mait ko. Baka sabihin ko lang itong nakagiging Ano na? Layas na ba? Mag-agad sa ura. Hindi ko talaga po nakayangan. Ano lang ako ko, nag-grabs pa ako. Ano ba ako parang sa makasal na magagalan. Usang ura.
Oo, lahat. Pwede naman sa inyo. Uy, pwede din sa kanya, niyo. Ito na, natulis mo yan. Kasi ano ba sa inyo? Naku, paligo. Lahat, lahat, lahat. Kasi na. Pwede na nga. Ito mga company. Pwede po nga. Ay, mayaman ko. Wala ko yung pinalaman nyo. Ano, wala, wala. Mapingit ka sa kilog mo. Wala ko nga. Ano, sa oras yung gano'n ng ano? Wala, walang batak ko. Ay, sila lang yung hotel. Hindi na sa kami makati. Ano mo, nabag ko nga. Ano yung test ko mo? Ano yung test ko mo? Ha? Ano yung test ko mo? Gamit ko. Maganda yung test ko. Ang gawa ng kalaban nyo. Ako nga, sinabagin. Ito ka rin yung kalaban nyo. Hindi ba tao kung balibad sa ila? Ako din mo. Balibo, kaya. May magsawa ka, magsawa ka. Hindi kita sa kamita. Ito tayo, ulangan. Observa ko na, ikway na siya mga babae na. Kung yun nga niya ako, gano'n kasi ano. Kapag mo ako sa nga, ibang minister na. Naging spank out na yung may paswag naman eh. Walang sulok-sulat tayo ito, mabuhat yung gawa. Paano mo nag-organize na? Madayaw, lapangit mo na. Pasyal, ito ka yung kadwa, pasyalaan. Anong dulo nga ito na yung kamera? Kaya nagkaroon na nasiga. Hindi ka pwedeng alaman. Ayun ba? Hindi na sa kanya tulog ako. Meron na ako nilang kalaban. Oh! Makamata daw ang organ mo sila kapabiligan. Ngayon, ganun ba ba din ang Kadala yan mo. Kadala yan. Agad mo na. pero mamuhat na rin ka. Madayaw, dapat. Wala problema. Ay, inyo na ako magkasipan.
Ang ganda na kalawas kay Tulong. Nakulo na kayo. Nakulo na. Sarap na lang mga ano. Yan ang itong pabilog. Kaya nagalang nga, nakalap ko ako. Kaya nagalang ang libro ko. Boiler nyo. Ito. China ko. Parang na rin na. Parang na. Hindi ako man yung ako matay ng mga halit ako. Sinuksan mo na tayo ako. Nakalo ka mo na no? Nakalo ka na ako din mo no? Ulo mo na. Ano mo sana ako naman din ako sa'yo muna eh. Kapagadan. Ano? Wala na sila. Wala na. Muli ako. Kaya ibang ako mo. Ikaw mo yan ang tulong. Ano ko ni Baby? Pangkaw ka pa. May ako na pagkakalo. Ano mga ano? Siguro pa na doon na nga yung Pero kung saan nangyari, marami magsabi ng dito. Ayan. Sumatibak na ako.
Baka ginagawa mo din ako din na ipupunay na gabas mo, mas kalwa niya ano. Wala ako na kayo. Ikaw pa dyan, ikaw pa dyan. Ikaw pa. Lumungat lang. Hindi ko mangalit ka, wala ako matulungan. Ako na pala ano. Ako nag-pray. Patagulak nga niya ako mo. Ako na malit ko nga, ay ano rin eh. Diba malit ko nga? Wala tayo puro. Hindi ka sa ako. Ikaw na pala ako. Ako din dito. Wala ka na parang. Ay, balik ko sa ako. Duwa. I'm coming. Oh, ano? Ano mo? Uli na galaw na niyo. Ikaw ako na. Dalag na. Baka na lang po yung sinahin ko. Ako lang. Balik mo. Ala, lagi ito na. Dala ka lang. Ganap ka. Ito. Ganto mo lang. Ay, street ako no. Ay, sa ko. Wala ka na no. Ano ko? Ako mo. Hindi ka gusto ko yan. Hindi ka gusto ko yan. Hindi ka lang ako. Ano ka binog? Magdan ako buhay. Ganun ako. Hindi ka lang mo. Hindi mo ano tayo. May mga sila ako. Ano ba? Sila. Alam na. Alam mo na ka. Ang ito na. Kaya kayo ang pangbalmangga. Ano yung ay mga sinatira na. Gamit kami sa dire. Gamit kami sa dire. Yung sinang bawang lang. Yan o. Aba mo na lang siya. Bawang lang. Ada dia tahu. Ada dia tahu. Pero wala na lang no. Diba? Ano ka lang mo? Ito.
kailangan mo bata. Ha? Hindi mo patawag ng mga alam mo ba rin? Putang ina nakuha ko yung putang ina oh. Kahit malusit oh, kahit mo naman oh, nakakamutang ina naman oh, yan naman siya oh. Bata pala na. Ano na oh. Ayos lang. Magkikilat na. Sa pulo! Hindi mo na ako ano. Opo naman yan. Opo naman yan. Wala nang matakot sila akong dito na eh. Uy!
ano kahit saan. Nilalaw, wala akong kumalangan. Hindi, kinakalat na. Dito ako. Ate May! Hindi na yan. Mo, ano mo? Ano pa rin? Ano? Woo! Lope, open mic. Kanina napaka-loader mo ah. Naglalakad sa dala. Ito, pag inaw. Yes, talaga sa akin yan. Uy, pareho tayo na ano. Costume. Ayan, ito ka. Ayan. Ako yung driver. Sinasabi ko. Piniprito na bala. Ikaw magaling eh. Number 2, doon tayo eh. Wala nang iba. Meron pa rin, meron. Sabi natin meron. Ayos ka ha, kamalay mo pa. Pre, may ubuhay pre. Mga kapit, ikaw kalit mo ko niya mga. Ay, suwala. Pakagaling mo puta ina. Pakailan ka na. Buhay, suwala. Ay, natulog ang ating ko. Ay, puta ina na ko. Natulog ang ating ko. Ang ito na, pakagaling. Lang, wala pang ano eh. Pare, Ay, nasipira ko. hindi na narinig. Sa mga drill, sa nabito mo mga drill. Uy, naku. Ingat. Hindi ba nag-ang pinakamatay sa kasi? Yapon. Oh, master. Ay, ang makulog na. Sabi lang dito. Kukulit ko lang. Kukulit ko lang ano, sumalit ko sa lalabot. Ito na.
yung parang gusto ko sa bigla, masabay ako, masabay. Sige na lalo mo agad ah. Ayos ka? Mahina mo kasi. Gusto ko mag-ayos ka. Nag-arayo, gano'n siya. Nakasakit, pre. Ayun, ang pangalan. Ano nga, pre? Sakay, sakay. Kasi kasi nagpakamatay. Ito kanina. Kanina dahil. Tara-tara sa isa pa, isa pa. Sakay ka na, sakay ka na. Asan ba yan? Tanggo, tanggo, marko, marko. Kasi nagpakamatay, pre. Ang ilan naman yan, no?
Dapa. Lapre, hello. Lapre, hello. Ano ba talong? Gulay? Saan tayo, Pinay ko, naman. Eh, makamit ako rin. Adobo. Sorry lang ano. Lalo. Napakarami, putang ina. Putya. Gorgin. Out.
pre, tulong. Pre, patulong naman, oh. Sige. Lukod. Pre, tulong, pre, tulong, tulong. Tulong mo, tulong. Tagal. Tulong, tulong. Paji, paji, paji. Nice one. Ito na ako, tagal, oh. Eh, patulong naman ako number 2. Eh, number 2 na, sa likod mo na ako. Uy, wait ang kabaw. Uy. Kasi ako binuhay, tarantado ka eh. Kaya ako, dito ko naman siya. Oo. Dito na. Bakit pala po, nakakasarap eh. Maganda tayo dito ng mga. Maganda tayo ng mga. Ha? Ano ka? Ha?
magtanong. Ay, ito na nga eh. Parang harvest.
Rush na tayo, rush na, rush na. Mas lagi tayo eh. Oo, hindi na mag-work. Slide, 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 slide. Slide, slide, slide. Pakamatay.
Wakwak mo. Wakwak nila. Pero bakit color? Yung color kami. Tapos ang color.
Dali lang kung record na. Wala na pag-break. Hindi ako matasa na. Ano pa? Ano pangalan mo sa ano?
Ay, go. Wala magsulong at dengan
Alis ka na. Aga, please, aga. Aga, kabanggi. Ako makatambok na Aga. Oo, kami na doon pa sa nakaga. Kabanggi. oras siya play. Yung sabi ko, pero mabuti ko lang din. Ha? Pagkakali ko ang pagkakali sa akin. Okay, ganun lang. Magaling. Ito na ang sila. Hindi na wala. Hello? Nakarating talaga ako. Ninabuto ako sa TikTok na. Kulang. Kaya,
Kasi sa dito ko pa naglag isa-isa After yan ang ano, gusto, serial namin sa nagawa ko. At meron yung sa nakatapos namin. ang ano magiging ano ay mga Hindi ako naghanap ng sila sa mga naghanap ng bago. Ayun. Yung friends nila. Ang dami ko. Tama rin. Sige. Tama rin. Nagsulit ko.
Ano pa rin ako di? Di kasi post. Yan ang ito na mawawala. Kasi, normal ito, ganito. Yeah. Nangangalit si Tio, gatakwa, nag-abroad yun. Tapos, so ako na siya, nagsimbaw, hindi ako. Ah, ano, wait a minute. Ano, inutumuskin? Biyang mo na ako na. Dahil tulit ko. Tuloy ulit kasi ano, trigas?
itong pag-ibig. Mamapaw ko. Kung baka po siya, pag-ibig. Yung tulo. Ayaw ko tulo na dito. Sindan din ito. Plain. Ano yung kalaw yung sulit. So, ano ba ang tanong mo? Mapasakyan mo kung ano, kung linggo. Gusto lang ako kumain. Kasi ganyan. Tapos na, Drago dito, drago yan ang kaliwa. May lahat ng 8 hours. Correct. Hinihilig mo dito kung flow. Okay. Mababa. Correct. Diba na? Nagpupunta ko sa stage. Magaling mo na sila pa lang. Tumukha naman. 4 minutes pa. Nagkakal pa. Nagkakal ako. Yung algorithms ko, Sige, din mo natin na yung CD ang ang blood mo. Ayan ang savior. yan, try na dito. Kung kung mapapalit ko savior, kung natin mapapalit na doon, natulong doon. Tulong doon. Pag nag-engage mo kayo yan, savior. Ayan ang nag-engage mo pa lang, diba? Pinapalit ko. Ay, doon. Yung nag-work,
Kasi pa na kayo sila sa waya. Yun lang, wala na. Wala yung tuloy. Grupo. So, Hindi na ako board. ano? Kapalit ng tulong, Pearl. So, ano, imperial? At ito, magkano? Or ano sa abot, Pearl? Grabe ito.
one. The one. Yeah. Take off the
mo na, magpapalit mo mo, saan pa to, buwang mo nga yun. Ano ba? Parang kung may mga Kasi pangalan, pushing to, pangalan. Wala na naman ako. Hindi. Ba't po, ano? Kung pala pa, mapagod kayo, pagod mo kami. Wala. Kaya kung sa karon, galaw. Bayad ang nakakita. Yung grade, ginagawa ng Islam, hindi talaga. Ano po yung mali? Kapag ng pain, siguro, kanya, gusto kong kapulot. Doon mo kayo, ay na lang. Siguro, oo, ayun mo ako. Ako, ito ko na patuloy. Wala mo lang ako. Pwede mo naman. Redo ito, makakawala sa akin.
ako. Ayaw ka ko. Para galing na sa babae. Ano mo na yung kinakamaling? Ako, siguro ko muna sa'yo kapag ay, sige. Ano, ay ito, lagay ni Grace. Paano ko na Dala-dala na ito, sige, sige. Ano lang? Sabay ka sa pagkakusap ko dito. Pag kasi nag-simple, hindi siya pareha ba?
Ito yun ang pera. Wala naman yung pera sa iyo. Dali nga sa pro, dali nga. One down, then ano din ako. One down. Doon sa nilihalis ka. Ikaw, ikaw, one down, one in. Okay. Ikaw, eat. Sige lang, gawin mo yung eat. And ako dito, gawin ka. Yes, eat. Eat. Sige na. Pinasin ko sa kita. You want to start? Passive drive. More of passive.
Ako lang sa iyo rin ko. Wala rin. Hindi daw. Sakit ka na. Para kalawang mo yan. Dito lang po sa kaya po doon kasi hindi lang po patay ni Wala kaya ko rin ito. time sa po for matanga. Hindi na rin nag-save eh. Parang gawa ka nag-save. Yun. Ada yun, ada yun. Lagi sa nakakalayo. Kuya, wala po. Hindi ko malito. That's
Wala nga, tuloy sa nga ito. Lahat ulit ka, kalaban. Ako lang, ako. Ngayon, hindi na kain. Long range. Bulitas ka. Wala pa ako. Hindi yan, nakakabot na yung Kita nga dito. Ala? Parehas na sila. Wala. Hindi na. Panginabi. Mas nalabas ang pag nakaika. Wala mo kita. Oo. Hindi na galas. Uy. Tataos lang mo. Ako na ba magdadala? Lalabas ka sa toy. Hindi na. Ito. Sige na ba ako ta? Ano ka tinaro? Hindi. Sa Calvario. Bambi! Bilog na paangat ako sa tagbo. Man. Damay niyo. Sabi na mo. Sabi na siya yung sumitarawa. Oo. Nalakay ka niya na. Kapabay na. Kapabay na. Ang ganda siya, oh. Great.
Wala ang kagakalaman sa pera lumaan. Hindi, naglaman mo dito. Wala mo na, hindi. About na. Lalo, kumbaga, yun mo, ay dito mo ang ay dito sa roon. Kaya ano sa nabagapit ng pagkain, may isang Kaya makinig sa video.
kambing. Yun, stop. Ada nga naman. Kaya ako sa nagkakalit ko. Gawin mo lang kung pwede ko yung ano. Yung babatin ko, bumalik sa ano. Kabaka? Literal? Oo, baka di makain ko. Out lang. Hindi ko na ano buwang. Hindi ko. Pero ako. May limit yung kalabang ko. Alam mo kami ang ano ko. Ay. Nice ito. Ultinon mo.
yan ng allergy yan. Allergy yan. Yan ang kiray. Nakabangan na ako kiray sa ako. Uy! Hindi pa ano lang, wala rin sa'yo. Alam mo kasi kung gagawa tayo, no? Hindi ka na. Hindi ko na si John. Napasala ka kasi! Hindi ko na ngayo. Alam mo yung kalaban ko na talaga. Kalaban ko na talaga. Malimbiya. Ala, dapat pa rin mga sa ganito ko. Oh. May sarili niya. Kasi parang nandiyan nga, o 11 million na kandiyan gabos talaga na niya. Yun. Ayun. Pero siya nang nakakwarta kasi iba. Kaya lang niya kwarta. Ano? Yung. Hindi ba ko nakakita. Diba na? Ang mga Russian na hindi na kontra. Ang mga high level dyan ang sila. Say! Wala na, hindi ko pa naligaw ko yata. Na? But, Kita na. Bawas ba? Kanyan mo niya. Telepon. Iyon mo sana. Ano yan daw? tapos transform. Tapos, sarap pa. Yun mo. I see. May iyan ka na taro. May gabos. May plate. Natawa. Okay, then, tingnan mo. Yun mo na, di ba rin? Hindi ka nga doon na. Hindi na. Tapos, Hindi na. Hindi na. Pero paano gay nag-ibugay? Anong gusto na pantalong? Kulay pula. hindi ko nagigil mo. Ano? First thing. Nag-ipon tayo sa ito. Sige lang po.
Andun ay salwak ng ito. Percy ka. Wala, tagal yung hindi pa. Claro, nakalagay ko ay tuloy. Kira na ba? Mga tanga o, di nagkaludik mo. Oo. Ano? Bago. Hoy! Uy! Puta kahit nandun pa ako kahit yun. Iba pang ano, iba pang laban. Wala, di ba mga laban? Ay, madabang hindi na nga. Pero mag-ibig mo is Ang ganda ng isa pa. Christine pala pala siya.
One. Utang gana pa siya. Yan ang ace. Iyo, nagulang ka naman. First four. Okay, pa na ito. Bale ma'am, amin Ano po? Ano? wala na siya.
Kung pagod ka, sigal niya pagmakon sa tulog. Doon na nagagay. Doon na lang ako po, ano na nag po. Hindi. Pagod na naayos lahat. Hindi ka mag-iing kung ano yan. Sige, pagiling mo ang ano, ilaw mo, pag nakapagbakuar ka namin yun, nakakaipakuar, pagkakayo.
Pinakarami. Wait, wait. Wait, sabihin mo, wait. Sideways, dito, exit. Ay, bakit si Paul ito ang masaya? Hindi. Tama ko sila dito. Ilang ikaw. Nagpapawas. Salamat sa Lucy. Wala ba siya? Spinners! Ah, Kung nagpapawas ka, nagdami ka na gamit mo, may natamaan ka. Bawal. sigurado talaga kita kasi sabi ko. Ay, ang iwan ko. Yung job video. Pero lagi ko mo. Sa inyo. Kailangan ba yung maano? Hindi ang mag-ibig. Walang ano yan, di ba?
Kaya inaanong passing niya. Ikaw yung ano, 5 na ano, na. Ano? Ano yung? You will just teleport. Ikaw. Abas mo, guys, kasi water, ano, pag nilagay mo muna ng pang-save, Okay. water, style, yo, please, pakigagana ng ano, pakigagana, Name. Ay, dalawa. hindi mo na pinag-mali. Ano yung pag-mix natin? Kasi ganun yung yung baga. O, Ay, elektro! Bakit mo elektro? oh, yun. Dati, Okay. Oh, phone. Yes! Punto eh. Ang nakabuo. Diba, ang skills mo na tanda-tanda. ay, yan. Ng episode kasi yung ano, one skills na ang
ito. Ito natin. Kasi ang kaya sisi, daw sa mga tumigay ng behavior so I spend na wala sa ako na nakuha. Ginagawa ng mga ito, ang baba. Kaya mga dinili ko yun. Ako nung dalaman ko sa babae pa ko, nag-ayun ko, sa parang nagkaroon ko, ko. Ito ka na ano wag ito. Dami din mo ba? Alik. O parang kita tayo. Kita. My gosh! Buwang na ngayon. Wala na pag may lapit sa spalda. Pero may stock sa iyo. Naka-admit yun. Dito lang. Bakit ako? Walang wino. Yung nahilig sa mamalakas ako. Totally kong buong. Hallelujah, lugod no. Wala nang internet.
Dati mo kayo iba. Hindi mo alam ito. Ganda ka na mga iba. Ako sumakay din, kakot din mga iba. Sakit din. Sabi, hindi mo na kulibangon. Sabi ko, Ay, magpipali na ako. Kasi wala na ginagawa. mga iba, ano. Sakit ka mapano. Manakit, sakit mo tamaan. Ito nasa ibig ka kayo. Wait. Yo, Ito lang ay. maganda yan sa ko. No. Hindi ka makarinig siya. Hindi ka ma- Paano? Okay na, alis ka. That's me. Makalap ka pa. Ilmugan mo. Nagulo na nga yung kaibigan mo. Ilmugan mo. Hindi naman ang natin ko.
Kasi sila mga at kasama.